Piyawag. Piyawag formada. Piyawag yung... Piyawag formada bro ba? Guys. Guys. Wala may kisano guys na. Wala sulot mo. Grabe mo rin artista kung kaila. Ang kuyo ko, murag artista na ka kaila. Oh. Murag NPE, murag NPE, murag NPE. Murag NPE, murag NPE, friend. Starring ka sa pamblago niya, friend. Kumpra sabi guys. Asa nung ito? Kita ko. Kami ito nang kumpra eh. Ha? Nakita na lang mo, mangipangita. Ako'y kuyo kayo. NPA, no? Permanent address. No, permanent address, oh. Smiley, smiley, smiley. Hi, say hi. Sakay-sakay mo ka? Sakay ka, sakay siya guys. Sakay siya guys. Asa mo ka paingon? Ha? Tayo sa guys, naniguro di kuyo kay makik-ato lang kung nagsapa ikaw magpumpra. Say, unexpected attire ba? Tabi nga na structure. Ato informal gamay. Unexpected attire, oh? Oo. Grabe yes kong brother, unexpected attire eh. Mga gitar may gatas. So namin sa Gaisano Brand Talamban. Kuyog ako ang Brad Tomas. Shout out daw rin, shout out Brad. Ano oras din? Time check. Sa alas 11:17. Ikaw, hindi na, makaunang tadaan. Oh, nga, pagkaunong tari daan, loy. Si Kuy-Kuyog nito, yan hindi na pagkaunong eh. Ha? Alas 11 naman, timur, kuta. Kaon na ito mo, kailangan gibusog. Snack naman na ito, balay ito ang nagawan. Seryo? Gampay naman ka na. Magkuhan ka tagatas. What point to? Loka. Wala may 1.2. Open ang counter. Wala 1.2. Tura, 2 kilos. Ito ang palit. Ito lang ba? Sige.
ka mga sa audio. Dala lang. Ilang taon ka ba yan? Oh. Wala kayo taon. Wag ko kong basket. Madal na dito, gamay naman ang mga. Tapos may ganyan rin. Koko ha.